video guys is i-challenge na po na ako kung sarili and then kay wala man ko'y buhaton. Ito na ako, lingawon akong sarili kay wala man may buhaton karon because it's Friday and time check is 12:10. So, murag, wala may klase. Klase guys. Kay nag-meeting ng mga teacher and happy kayo kay may klase ang bayot din. Summer is love, all these are bright and happy. Summer is love. Kalihog lang guro. Kita sudo akong sarili o kay nakita pa ninyo karon nga wala kay ko na pagwapa. And gusto na ko batiin ang mga LGBT community. Happy Pride Month! Happy Pride Month. Happy kay iBugs oy, palihog lang guro oy. Oh, kaghan kay ko mga project guys and karon kay wala na kay medyo di ako busy-busy. Karon nga time is i-challenge akong sarili which is ang mag-Tagalog challenge. Medyo exciting siya no nga kulba kung sa buhatong dayon. Guys, kinamang i-practice nga sayaw karon and then so, mali ako maklasin siguro kung Tagalog oy. Ano bang gagawin ko nito oy? Nakakalibog oy. Ano ba to? Sige, napansin mo sa tingog karon guys no is ulan. So ulan kay mong kuan diri oy. Ulan jud kay siya o kasabot. Magpalayon siya pati sa pag-video eh. Kay bilihad lang ang ulan eh para din ako naman yung video. Kita tatagtaon. One! Ayan guys, nagbaktas meron. Baktas ko pa kayo eh. Ito eh, wala na taro kong camera kay insan na. Nakoy gibit-bit. Ay sa kadali lang eh. Ma-Pride Month ba yung antiron? Oh, so ayan guys. O kita kasi kung ipang bit-bit oy. Hi! Say hi to my vlog oy. Laban. Namurotag mga tala no. Tao diri oy. Minsan yun nakanili lang. Nagkikiman. May mamara po sa likod ta. Ulan ng God so. Gwapo kayo sa ulan. Challenge man ako kung sarili na. So di po tad. Niya po tad taon. Di po rin yung guro eh. Kaya naglisod din yung ano. Nindot pa kong chinilas oh. Ayan oh. Ya, wak ko'y brush. Chari. Damak ba oy. Ayan ako pag magsugod-sugod na dito sa gym. Okay, basa kay ko diri. Ulan kay mo ang kuan. Kaya nado'y bagyo nga magditsud eh. Chak, linog na ito. Yung linog ba na no? Di man na siya sa ulan. Kabugo. Ako mong gilakwan. Uy, kay basin dahil nangatik rami. Wala ka, basa yun sa kong cellphone. Nasi ang cool, uy, nilabay sa kinan. Nimiligsan cool ha kay. Mga matay na cool. Mag-practice pa yung may hip-hop cool. Ilabay lang cool. Hi Cole, welcome to my channel. Sige lo, muna ng dalan lo eh. Mukha siyang gisakin atong na-late ko. Madlo ka, tinaw kay maka na unsan. Mahayang ang sakyan na. So yun guys, kanini diri sa gym karon and ang sabot no, alauna naabot hapit na alas 2. Time check, alauna 28, 30 minutes ang nilabay dahil nga alauna oy. Awa oy. Awang pader oy, katkatong namo na siya oy. Gito sirado. Wala mo kailaan nila oy. Si Jalin? Kasama si Jalin oy. Ay siya na nag-ampo. Siya na nag-ampo. Tara siya dito. Kasi mag-start na akong Tagalog. Uy. Nga, tadtaon niya na ako magtatang Tagalog. Kay maulo ta diri kay sila Jalin. Uy. O, doduwara daw ta. Uy. Doduwara daw mag-practice. Yes, Ja, say hi. Ito na channel. Okay. So, napakaulan talaga dito guys. Kasi umulan, of course, umulan. Tsaka ako mag-Tagalog, uy. So, ito, magsa-start na ako ngayon, guys, na mag-Tagalog. And 6 hours daw na mag-Tagalog. Ay, Diyos ko, uy. Kaluka dito talaga, guys. Hindi ko talaga maaalam kung anong masasalita ako ngayon. Oh, magta-Tagalog ako, uy. Uy, ayun, ibubutang ko muna to dito kasi mabubuak daw. So, yan siya guys. Yan, silupin ko kay wala ako kasing sudlanan. Wala akong sudlanan. Wala. Hindi ako nagdala na ako notebook kasi baka malulobat yung speaker namin. Hindi kami makasayaw. O, nagme-makeup talaga ako kasi, ano naman, magbablog ako eh. Parang ako Ilonggo, no? Ilonggo. Tapos si Jayon yung Maranaw. Mapapractice talaga tayo ngayon. Sige, mag-vlog ko na.
Magbablog ako talaga. So yun guys, magbablog talaga ako kasi challenge ko yung sarili ko kung paano talaga magtagalog. Kasi sa klase namin guys, magtatagalog ako pero sasagot naman talaga ako eh. Tapos palibot namin guys. Yung palibot. So yan guys. Napakaulan. Saan na Tagalog? Hindi pala ako magbibisaya. Sige. Ikitigil mo na itong kakalok. Isa man eh. Uy, kalisot na tayo. Ay, tayo sa yung payong kasi, uy. Nabilin yung payong ko. Ma-pride month kasi si auntie, uy. Aray, mabasa, uy. Para kung tuliling, guys. Bahala na mabasa kami. Hirap ka tirinbi. Ay, tagbisay anak ko. Guys, kamatkat ka, uy. Kasi mapobre tayo. Uy, uy. Si Johnny, daw mo kay bagtak good. Magbisaya sa kadali, guys. Kay adlo ko ni kayo. Hoy, Catherine. Guniti akong kamera binya, bidyuan ako mukatkat. Oh, tala pati payong, mana na tanan no. Guniti na tanan payong, oh. Palihog lang guro, uy. Bidyoy. Huy, asang kamera, uy. Bidyonan mo? Natin sa tubangan. Huy, dili ko bidyo, uy. Alay, sabi kaya ako na impis sa ating sakto nga, impis ito na na. Tama na, nabidyo na. Hindi ka naman nagsabi sa akin, gago ka pala. Uy, para kang nabidyo. Kahasol mo, uy. Para ka talagang nabidyo na. Uy, nagigising na. Uy, kahit nagbisaya ako, ganun pa rin yung tunog ko. Guys, nandito kami ngayon sa gym. At saka, yun na nga, challenge yung sarili ko na magtagalog. Mali, paki-open po yung kuan ko. Tayo. Ay, tarungin mo yan kasi guba. Payong sila. Uy, guba! Diyan akong payong. Uy. O, sige, magtagalog na ako eh. Yan siya, guys. So, dito kami magpa-practice. Hindi yan mabago. Nandito kami ngayon, guys. At saka, nalilingaw ako. Hindi ako sanay magtagalog. Wag mo akong disturbuhin. Nag-vlog ako dito. Kunin mo yung kuan ka at speak at magsimula tayo sa pagpa-practice. Char, narinig akong Tagalog. Idulit kayo muna yung guys. Dama kasi Katerindo kayo, idulit niyo yung namang tulinig. Bisaya. Hindi ako mabibisaya, okay? Maganda yung mukha ko dito, oy. Ikaw ang pangit. Break it, fix it, crash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, Flip it on the beat. Anti-droppers league. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na, muli tayong magsasama. Pangako na, di ka na maghihintay. At hindi ka na malulungkot, malapit ako, baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na, baby, pauwi na ako. Miss na kita, baby, pauwi na ako. Ako'y uuwi na, hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Sa mga mata ko na nalulungkot ka, kaya gumawa na ako ng paraan upang mabawi ang kalungkutan. Kaysa naman lagi ka nagkakaganyan, ayoko naman na ikaw ay masaktan. Ramdam ko ang pakiramdam na nahihirapan, kaya naman ayoko lang iparamdam sa iyo. So, hi guys. So, natigil yung video ko kanina kasi nalubat yung cellphone ko. Tapos, akong mga gamit na dala, pati charger, hindi ko nadala. So, kailangan kong hindi tapusin yung video guys kasi yun na nga, ko na lang yung mga gagamitan. Okay lang, at least naman guys, nakagawa ako ng video. So, tomorrow guys,
Magsushoot to naman ako. Gagawa ako ng video. Wala siguro na akong Tagalog noon, uy. Okay, Tagalog. Abangan na ako ha. Sige. 5, 4, 3, 2, 1. Diyos ko, pinisting natay. Ito siguro Tagalog. Pati dili sa balay. Tagalog ko no. Ako giling ila papagmamandali ko. Ako sabot siguro sila sa Tagalog. Hindi ka po'y ko o kuan guys. Sayaw-sayaw. So medyo kapoy ko sige yaw-yaw dahil wala ko gipakita kung sayo kay maulaw ko. Maraming enjoy lang ko kanina nagsayo-sayo sa mga classmate. If you like my video guys, pakilisto ko sa yung friend guys. Please like and share. And then guys, don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell to update you to my latest video. Thank you guys and see you to my next video. Bye! Mwah.